Maliwanag na dapat sa atin na kailangan natin ng energy upang tayo'y makagawa ng work. Dahil kung tutuusin, ang energy ay tumutukoy sa capacity to do work. Kung walang energy, walang work. Pero mahalagang tandaan natin na sa bawat work na nagagawa ay nagbabago ang energy sa iba't ibang uri nito. Yan ang aalamin natin sa video lesson na ito. Kasama ako si Sir Marion, ang inyong virtual science teacher na magbabahagi ng makabulhang kaalaman tungkol sa ating mundo. Kaya talika na, tuklasin natin ang mundo ng agham at teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media. Simulan natin sa pagkakaiba ng potential at kinetic energy. Ang potential energy ay ang stored energy na nakadepende sa posisyon ng isang bagay sa kanyang surroundings. Ang kinetic energy naman ay ang energy na mayroon sa isang bagay na gumagalaw. Sa puntong ito, magpo-focus muna tayo sa potential energy. Maari nating isipin na ang potential energy ay stored energy. Kapag iniangat mo ang isang bagay, ito ay nagyagay ng tinatawag nating gravitational potential energy. Sa dalawang halimbawa na ito, masasabi natin na ang ball A ay may mas mataas na gravitational potential energy kumpara sa ball B dahil mas mataas ang iniangat nito kumpara sa 3 meters ng ball B. Kaya mas mataas na posisyon ng isang bagay, mas mataas ang gravitational potential energy. Ating tandaan ang pagbabago sa gravitational potential energy ay equivalent sa work na nagawa natin sa pag-angat ng isang bagay. Kaya ang gravitational potential energy ay equivalent sa mass times acceleration due to gravity times height. Gamitin natin ang relationship sa halimbawa na ito. Gano'ng karaming potential energy ang meron sa isang 0.2 kg na bola na naiangat ng 5 meters mula sa lupa? Gamit ang formula na gravitational potential energy equals to mgh, sundin lamang ang mga steps na ito. Step 1. Alamin ang amount ng force na inexert sa bola. In this case, ito ay ang mass times acceleration due to gravity o 0.2 times 9.8 meters per second squared o 1.96 newtons. Step number 2. Imultiply ang amount ng force sa height. In this case, ito ay 1.96 newtons times 5 meters o 9.8. At step number 3, lagyan ng tamang unit ang inyong sagot, kaya ito ay magiging 9.8 Newton meter o 9.8 joules. Ang kinetic energy naman ay ang energy in motion. Anong mong bagay na gumagalaw ay may kinetic energy. Ang bola na inihagis ay magigay ng kinetic energy habang ang bilis nito o velocity ay nag increase Ang kinetic energy ay nakadepende naman sa mass at speed ng isang bagay. Tandaan natin na ang work na nagawa natin sa isang bagay ay equal rin sa kinetic energy nito makukompute natin ang kinetic energy o work done gamit ang formula na 1 half mv squared. Kaya mula sa equation na yan, mapag-aalaman natin na ang kinetic energy ay directly proportional sa square ng bilis nito. Kaya para dumoble ang speed ng isang bagay, nangangailangan tayo ng 4 times na work o kinetic energy para ma-reach ito. At ganun din kapag gusto nating pahintuin ang isang bagay. Ating gamitin ang concept ng kinetic energy sa problem na ito. Halimbawa, Hinagis natin ang isang 0.2 kilogram na bola sa bilis na 6 meters per second. Gano'ng karaming energy kaya meron ng bola na ito? Gamit ang formula na 1 half mv squared, sundin natin ang mga steps na ito. Step 1, imultiply ang mass at square ng velocity. In this case, ito ay 0.2 kilograms times 6 meters per second squared o 7.2 newton meter. Step number 2, i-divide sa 2 ang component na MB squared. Kaya maukuha natin ay 3.6. At step number 3, lagyan ng tamang unit ang inyong sagot. Kaya ang amount ng kinetic energy na meron sa bola natin ay 3.6 Newton meter o 3.6 Joules. Sa puntong ito, tingnan naman natin ang relasyon ng potential at kinetic energy mula sa sitwasyon na ito. Kapag inihagis natin ang bola mula sa ating kamay, ang chemical energy na nakastore sa katawan natin ay matatransfer sa bola bilang kinetic energy. Habang umaangat ang bola, naglulus tayo ng kinetic energy at nagge-gain naman tayo ng potential energy. Sa highest point na maabot ng bola natin, ang lahat ng kinetic energy ay natransform na sa potential energy. Sa pagbaba ng bola, unti-unting nagbabago ang potential energy sa kinetic energy at sa puntong lumagpak ito sa lupa, ang kinetic energy ay natransform na sa heat at sound energy. Ang sum ng kinetic at potential energy ng isang system ay tinatawag nating mechanical energy. Tandaan natin na ang total mechanical energy ay laging constant, kaya ang increase ng potential energy ay may kaakibat na decrease naman ng kinetic energy. Ito ay mas may papaliwanag sa tinatawag nating Law of Conservation of Mechanical Energy na nagsasabi na ang sum ng kinetic at potential energy sa isang conservative system ay constant o hindi nagbabago at equal sa total mechanical energy ng system o sa madaling salita, ang total energy is equals to potential energy plus kinetic energy. Ang concept ng conservation of mechanical energy ay nakapaloob sa tinatawag nating law of conservation of energy na nagsasabi na ang energy ay hindi pwedeng mabuo o masira. Ito ay maari lamang na mag-transform mula sa isang uri ng energy papunta sa isa pang uri. Sa discussion natin, ang loss ng potential energy ay laging may kaakibat na gain ng kinetic energy. Para sa review, mahalaga na malaman natin na ang energy ay ang capacity to do work. Ang energy ay hindi maring mabuo o masira, ito ay mari lamang na mag-transform mula sa isang uri ng energy papunta sa isa pang uri. Ang potential energy ay ang stored energy at ang kinetic energy naman ay ang energy in motion. At panghuli, ang potential o kinetic energy ay laging equal sa work na nagawa natin sa isang bagay. Muli, ako nga pala si Sir Mario ng inyong virtual science teacher at samahan niyo ako muli sa susunod.